May kaugnayan sa balitang yan, pansamantala munang ipinatupad ng lokal na pamahalaan ng Dagupan City sa pamamagitan ng Waste Management Division ang hindi pagpapahintulot sa kahit na sino na pumasok sa dump site sa matatagpuan po yan sa Bunuan. Sa ibinahaging post ng alkalde ng lungsod na si Belen Fernandez, pansamantala munang sarado ang dump site at hindi muna maaaring magsagawa ng pangangalakal sa naturang dump site bilang pagpapaigting sa hakbang na tuluyang mawakasan ang tambak na basura at rehabilitation plan para rito. Ang sino mang lalabag ay magbabayad ng karampatang multa na 300 pesos hanggang 1,000 pesos. Ito ang isa rin sa kanilang hakbang upang unti-unting maisakatuparan ang balak dito na maging isang ecotourism park. Ibinahagi rin ng alkalde ang pulong na naganap kasama ang DENR Senro, Waste Management Division, City Engineering Office, City Agriculture Office at Dump Site Management Team para sa Project Transform na inilunsad ng DENR. Layo ng proyekto na mapataas pa ang kakayahan ng lokal na pamahalaan pagdating sa environment and natural resource management sa pamamagitan ng multi-stakeholder partnership. IFM News. IFM News. IFM News.